guys. Okay. Ito muna papasok natin kasi yung isa kaya-kaya. Hawakan mo ito, bukas mo lang. Okay? Yan. Sige, kuya. Sige. Ayan. Sige. Ayan. Pinyo. Mga pan. Ayan. Biking time! Biking time! Hindi mo. Wala. Sige. Nalulubog siya. Okay. Kaya mo naman teacher, ha? Yan. Ayan. Ayan. Push. Ba? Double purpose. Galing. Oh, same time. Isans. Exercising. Galing naman ni Kuya. Mapagkat ang gilis kay teacher Minita. Oh? Oo. Kape! Oh? Oo nga no. O kape pa na. Tama naman. Habang nagbabike si Kuya, o 15 minutes. Kape nga pala. Tiging me. Ayan guys. I'm tiging before. So these Vikings helps a lot for stroke patients. Why? Maraming nagagawa ito. The joints, the muscle, the ligaments. Ito kayo mag-bike? Hindi. Subukan mo? Mamaya, bike mamaya. Hindi ba mag-bike? Pagod ka? Sa 5-6, pagod ka, hindi. Hindi ka pagod? Sabado ito Sabi nga, sabi ni Esther, tamang ka. sabog ganyan. Sabi ni Esther, pagpula, dito kami ako pabasal. What? Fiesta mo. Pwesta? Saan? Peace Sa Buanga? Ano ba? Saan? Medyo pula. Buanga, rin alam pa, no? Most ticket. Kabisado pa ni Kuya. Ito guys, from Zamboanga, 9 months sa Zamboanga to si Kuya. At dito sila nangupahan ngayon. At natagpo naman sa si Modern Mangketo, nakita nila. So ito naman yung resulta, maganda naman. Dahil pabag ka ng ano? Dahil, nung notebook, kulit ko lang. Hindi naman natin attendance. Mo. Galing nga. Ito na natin dyan. Oy. Ano doon? Ang pagkita bola, ano sa doon? Hindi ako sa maligit ko ngayon. Password ba? Password.
50 minutes ko yan. Ayos ka na kuya? Enjoy ka. Wala. Enjoy. Enjoy siya sa biking eh, oh. Parang lang tayo. Nabuhasan. Pero iba hindi kaya ni magpasyente, hindi kaya ganyan. Hinawak mo yung paa. Siya, mag-isa lang. So ito yung maganda rito kay Kuya Antonio. Hindi na hinawakan yung paa. So pag-bis-bis mo kaya niya. So it means, bumakas talaga yung paa niya. Bumakas yung lower niya. Magaling dyan, kakamay ko. Kasi kami pa, yan. Yan. Sama mo na yan. Ganun Kuya, ganun mo. Yan, sige. Babay ka. Pero wala ka teacher, Antonio is dying. Wala ka? Is dying. Kaya gawin ko ng utsan. Ano yung purpose? Ano ba yun sa isang buwang ka? At itong tao to, niniwala ako. Talent skill ko, talent ko. Kaya natin pagaling talaga ito para pagkinabangan. Makatulog. No? Ano na, yung asawa mo, di ba? Alis ka mo na, di ba? Paano mo na? Sombro ka na eh. Sige, hindi naman. Yung isa, medyo naman. Kailangan ito lumakad para at least hindi na kayo mahirapan. Kahit lumakad muna. Kaya nakita ko naman sa kanya, may power ring right niya. Just continue lang po. No? Continue lang natin ng page. Ang right? Ito man ang Yan ang right eh. Ito ang palalay. May power ring right niya eh. Kasi kanina pagtapak niya, kung wala kung wala power yun, pagtapak niya, hindi niya mababalas yun. So, inaapak niya ganyan, nakita ko, nang maapak din eh. Walang balance. Oo, meron na. Kasi yung chat, di ba hindi natin ginagawa sa kanya. Natin yung isa. Bike niya guys, 15 minutes guys. Yan. Hindi biking si Kuya Antonio yan. Wala ito ng taga-Sambuanga City dyan. Mga former ko, Day Minister, ni Brother Antonio. Miso ka ba? Miso ka? Miso ka? Miso ka? Improving. Maraming pagtamaan. Iba talaga yun. Oh. May bilig na may puntos kami sa mga intelligyan. Pag-ibig tayo, black coffee, sarap. Hindi lang kami, kundi ang mga iba ng tulong. Alam mo sa buhay ng tao, Kaya nga, hindi ka pwede mag-testimony kapag walang nangyari sa'yo. Dapat meron kang pinagdaanan na matindi and then you will testimony. kasi Ganun yan eh. Gaya mo, teacher. After this word ko, ano ka na? Dapat impression na. Lalo siguro kapag ikaw lumakan na. Hindi nasayang yung mga effort sa kanya. Ang nakapanginaya kung yung tao ay tulungan sarili. Yun ang nakapanginaya. Ay pagkakamali sa sarili siya, wala therapy lang. Hindi tutulungan sarili niya. Siya hindi. Yung nakita ko, wala ka na 1 month ha? Or just only 27 days pa rin tayo. 27 days pa rin tayo, wala ka na 1 month. Yung nakita mo improvement mo ha? From bedridden to walking ha? Nakita mo? Samantalang iba, 2 months. Wala. So si... Kumusta naman yung ano niya? Kahit ako. Tayo, upo, tayo. Kaya yun ito. Nag-walk tayo po. Wala pa. Walking na tayo. Nakakasalabi namin. Sa biking. Ha? Kasi nakakayo na siya eh. Yung dalawa pala. Biking na yan. Upo. Hindi. Ang pwede natin kasi, upo, biking at saka walking. Doon tayo nagpo-focus ngayon. Kasi yung upo tayo, sana maano yung ano niya, elimination of paper. Yeah, so, develop din yun. Yun, Yung, upo siya.
Yung pag-upo na yun, nakita mo ko yung nakita mo ko niya? Ano? O, sarili niya, ipo. Pag naka-step na ito, yung sarili niya, Oo, kaya niya na yun. kaya na. Oo. Kasi 1 month pa nito, kasi yung tito 2 months, bago siya sa sarili niya. Pero mas advance siya ng konti. Kasi naglakad eh. Naglakad 3 months. Mas yung tito doon. Ah, Naglakad 3 months eh. Kasi wala po months, naglalakad na. Kasi mas matibay, mas nauna to. Mas advance siya. Advance siya ng 2 months. Kasi advance man yung mga ano niya, advance siya ng 2 months. movement. Movement, advance siya na. Pasyente ko sa San Jose kasi almost 3 months yan. Almost 4 months yan ha. Nilalakad pa lang isa doon pala. Almost 4 months ha. Bantakin mo to, 1 month, wala pong 1 month. Oh. You can bite alone. Siguro ko niya nakita ko nag-improve. Isisip para po tayo, kahit mga ilang piraso lang. Kailangan pa rin yun. After the biking. Ako. Itong nagdag ang kaya. Hindi kasi ito. Kailangan focus talaga ito, walking. Mas tayo sa walking. Ang pinaka-most best exercise ito, walking. Kasi yung mga ginagawa natin, yung preparation for walking yun eh. So, tapos na tayo rin. Ngayon, walking naman. Yung na, po tayo, just ano, preparation sa walking yun. Yung tayo ginagawa rin. Sinisim pa siya. Okay, we last 5 minutes, last 5 minutes, okay? Request ni Madam, upo tayo. Kahit 20. Para di mo wala yun. Are you okay, sir? Okay, sir. I thought you deserve the care to me. I want to continue. Guys, ito si Kuya. I'll comfort Nagkaroon ng criminology. Tapos niya. Yan, ano, Tapos ba siya? swimming ko. Commerce grad ito. Si Kuya ay commerce graduate yan guys, ha? Ano siya sa mga Ay, hindi naman tinda ako. ng isla. Magagaling. Tumatawa siya sa mga ano, tinda ng mga isda. Pag malakas ka na, nakaka-board sa kwarto. Babae. Pag malakas ka na, board ka na sa kwarto. Lalabas ka na talaga, no? Kasi kailangan ng katawan mo. Yung ano may picture sa akin, magpagkala. Sa principal sa elementary, nagtutulog sa psychology. Ngayon, Ito si Kuya kahit 77 to. Nakikita ko na God, give me a chance to mo. hindi na niya ako ay hindi Tsagain natin. ko ako na exam. Kung yung mga hinahatak siya ng demonyo, kung na-stop, no. Hindi yung minang God. Hindi yung sinang God, wala para kang diretso. Kasi pag in-stop niya, nako, everything will be Baghdad. Sayang. Sayang yung paglalakad niya. Parang ba nag-gym ka, di ba? You take a gym. Ano ginagawa mo? Tuminto, ano nangyari? Recuerdo sa pan. Yan pa, will be collapse. Everything. Hindi achieve. Wala. Kapili man lords ka na. Dati hindi magawa yung... Diba doon, naglalapa siya dati ng Ate yung pagdala mo, di ba? Yung mahatak mo ng paka niya. Siya ate halos isang round eh. Yun no. Yung kapit. Meron lang ano man siya dyan. Daan. Tapos yung kapit sa akin, dito ko alam mo. Oo. Ang tuloy ko ng bahay. Dito, sabi ko sa'yo. Ngayon, parang, wow. Dumadapis na lang siya. So, ginagamit niya yung legs niya. Gusto ko sana, nawa ay loobin ng Lord yung Pasko ito. Gusto ko nakakalakad ka ng isa. Nakapundador na. Tinawa ka rin ko na. Ano gusto mo siya? Pero, Pagkato na. that is impossible to get. Sa Pasko, 30, walking.
Hindi. Ha? Sa Salamat. Sabado 7. Kaya araw-araw na yan. Baka isang danguhan ka na. Salamat yan. Super 21 na sa'yo. Ay, tika, ika, marketing. Salamat. Tatuan kayo. Oo, siyempre. Thank you. Kasi nga si God, gusto niya palakarin ka. Hindi ako yun. Ha? Siyempre, as businessman, hindi ko kayang libre kita. Pero God give me a power to do that to you. Naswerte ka. Sige mo. Diba? Oo. Ano mo, biglang pinalakas sa Lord yung mga buto mo, yung mga paa mo. Sa ginagawa natin yan. Di ba? Kaya nga bang kepoy eh. Ha? Kepoy. Yan. Oh, plus 3 minutes. Walya. Gawin mo yung ano ni tong dito sa akin. Meron ba yung ano? Yung spare niya, may spare siya, spare. Everything is moving. Joints, the muscle. Ang age gap namin dalawa. 77. Alam niyo ba guys, ang kwento nito, si teacher, yan atin niya, sumuporta mula nung ma-stroke si kuya. Yan, lahat sinuportahan niya atin. So, itong story nito, parang story na magkapatid, walang iwanan. So, very thankful tayo kay God, kasi ginamit si ate, just to support and help si Kuya Antonio. At pag pinabayaan si Kuya Antonio, nasabi ko kaya kay teacher, Doremi na talaga. Kumbaga sa ano, waiting for RIP. Kasi sitwasyon niya. Kasi po, unang-unang po sa lahat, yung damdamin ng isang stroke patient. Kapag walang tumutulong, hindi siya pinakatera. Hindi siya. Yun ang nakakapit ko, mabilis na mga Ang number one, emotion. yes. Kasi doon po nagsisimula yung tinatawag na pagpapit ng ugat niya. Ayaw. Huwag magparinig ng mga negative. Yes. Kaya nga, pinagpala siya po. Positive. Pinagpala. Kuya Antonio. Ano Kuya Antonio? Yes. Oh. Are you blessed? Ay, You are blessed because you have been therapy. Tandaan mo, pag pinapatherapy ka, you are blessed. Pag si Mang Keping nito, you are blessed. Pag wala si Mang Keping, you have diha. May tumawag na production. Pwede mangyayari yan. Kasi siyempre, magaling ka. Surviving team yan eh. So, malaking bagay na 3 times, di ba? Na before is every day. So, nawala yung 4. Malaking bagay na yun. Yun na lang yung ano, yung walang exercise, kailangan yan na lang yung Kaya pag wala ako, sabi ko sa kanya, Kuya, kung sooner or later, makakatayo na to eh. Magagawa niya yung mga bagay pag wala ako. Tutulungan niya na ako. Kasi ang kailangan na ni Kuya, mag-lift lang eh. To sit down there eh. Para mag-biking, di ba? No? Yun ang kailangan ni Kuya. Kasi kung walang manpower, natin pwedeng pilit na ba? Yung sa oras sana, malakas pa sana, walang problema. Eh, Doremi na rin. Zombie walk. hindi po ng lakas. That muscle will be developed. Bakit? You practice. The more you practice the muscle, it develop. Nagiging ng strength yan. Pero pag di mo i-develop yan, di mo exercise yan, it will stick. Ano yung madidevelop? Wala, stick. Hindi baka tayo, di makagalaw, wala na to. Hindi pwede. Parang bar lang, no? So, number 1 po dyan as therapist, magkaroon ng kepeng, number 1 is you treat the patient as your parang pamilya. Yan, number 1 po yan. Binibigay yung puso mo sa pasyente. So, ito po yung importante. Hindi tayo sa after hours, hindi yun. You just finish the program. Magpasma na isang oras yan, walang problema yan. Finish the program, importante yan. Meron po siyang massage mamaya. After the massage, may kuryente pa yan. Nakita mo? VIP therapy tawag dyan.
Yun ang lakas mo kay Lord. Ha? Oh. Ito, Bigyan naman ng ano, towel o yan. yung kanyang ito ng magic power sa nose niya. May lumabas. Okay, last 1 minute. Last 1 minute. Ito lumabas. Sana nandito yung asawa niya mag-ano-ano, magpunas-punas. Oo, yung asawa ko busy. Busy po yung asawa ko Antonio, busy. Diba? Pangyaman mo sana, mapanood mo to. Mami, ulit. Magtungan kami. Wala kang pera, wala kayo. Walang pera. Wala mo yung masabi ng anak ni si Pastor. Kahit walang pera. Diba? Nandito po Ako rin. naniniwala kasi ako sa Diyos eh. Naniniwala ako ng mga imposible sa Diyos. Basta tama yung ginagawa natin. Yung mga maling ginagawa, panandalian lang yun si teacher. Yung mga maling ginagawa sa kapwa, panandalian lang ginagawa ninyo. Pero tandaan nyo, itatama kayo ng Lord. Mas matindi, parusa sa inyo. Kailangan pagka nakakilala ka, talikod na kagad. Balik ka na kay Antonio. Ay, sus, Ginoo. Sabihin niya, ay, babalik na naman ang sabi. Oo, hindi mo nga pilit. Kasal ba siya? Ha? Kasal siya? Saan siya? Kasal ba? Sa Asawa niya? asawa niya. Ano? Sa Pampanga. Kasal sila? Kasal. Oo, biliran pala yun eh. Babalik yun. Pag minampasan ng ko, babalik yun. Ay, babalik na may sakit. Pag nabasa niya ang Exodo 20:14, huwag kang makikiapid. Nakalagay sa Bible yan. Exodo 20:14. Oh. Exodo 20:14. Exodo 20:14. Huwag kang makikiapid. Nakalagay. Maliwanag mo. So yung pakikiapid, it means dinanig din sa mag-asawa. Hindi sa, kasi hindi pwedeng shota-shota, hindi pwedeng. Hindi lang talaga mag-asawa. Literally. Kung may asawa ka, sa iba, bawal na. Bawal na. Kasi, Meron ka na. sinabi ng Diyos, huwag ka makigati. Huwag mong pangasaan ang asawa ng iyong kapwa. So yung dalawa, pareho nag-asawa. Ikaw natili ka marilis, wala kang kasalanan. Pero to with you, kung bumalik, patawarin mo. Kasi bakit? Kasi maliligtas sa Pilipino. True with you. Bumalik siya, brother ha? May nang tawad. Accept mo para maligtas sa Pilipino. Kasi para masave siya. Kasi on this particular time, nasa impero na siya. Kasi, nilabag niya ang utos ng Diyos. Sa gawin mo, saan yan. Nagbabatay niya. Hindi, si Satan kasi is always attacking kasi. Is attacking us yung weaknesses natin. Ang babae kasi, nakuha yung weaknesses niya, so doon siya atake. Lack of faith. Lack of loyalty. Yun yan eh. Lack of faith, lack of loyalty. Kasi, may pangako sila eh. Diba? Word is wing, diba? Do that, do us part. Loyalty pinag-usapan doon. Kaya mabigat yung pag-aasawa eh. Kaya huwag kang mag-aasawa kung ikaw ay salawahan. Kung magkakasala. Kaya pag magaling ka na, gagawin mo na mo, gagawin mo? Hi. How are you? So guys, tapos na itong aming biking. So, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Kasama ko si Antonio, si Tinita, yung kapatid. Ito ka. Hiner! Ayan, Hiner! Si Hiner at si Andy Liberty. Ito ang team namin. Team Stroke Therapy kay Antonio. Bye-bye na! Bye-bye na! Bye-bye guys!